Bolinao Church. Ayan guys. So, ayan guys. Ngayon po ikutin po natin ang simbahan ng Bolinao. Okay, so tara po. Okay na pa. Nainggit yan sa katawan. Taba. And guys, so akyat po tayo dito. Ay, wag kayo maingay. Ayan guys, so punta po tayo dito sa taas. Ayan guys, may hagdan po ito packet dun po kay Mama Mary. So, tapos na po tayo dito nagdasal kay Mama Mary. Dito niyo po makikita yung buong view ng Bolinao Church. So, ngayon po baba na po tayo doon. Pasok po tayo sa simbahan. May tiyanggi din po sila dito. Ayan guys, so pasok po tayo sa simbahan nila ng Bolinao Church. This was until ano ulit to, Papa? Kailan ito ginawa? 400 years. Yes. Gawa po siya 400 years. James Great Paris. Ayan, so ito pang St. James Great Paris. Bolinao, Pangasinan was canonically ano daw, hindi ko mabasa? 1609 when the Augustan Paris missionary reached Mapa. So ano siya? Territories and the scarcity of their missionary members, the church tower of Bolinao, measuring 75 feet, was then the tallest in the whole Pangasinan, if not in the entire northern Luzon. However, an earthquake in 1718 toppled about the half of it. Then, in 1819, the church convent was also accidentally burned. So, nasunog po siya noong 1819. Tapos, siya po ang pinakamataas na simbahan sa Northern Luzon. Northern Luzon or buong Pangasinan. Ayan guys. So, ang ganda niya po. Kitang-kita po yung pagka-oldish niya talaga. So, pasok tayo? Tara na. Ayan guys, pasok tayo. Okay. Ay, may misa ata. Ay, may binyag. Ayan guys, ito po yung loob niya ng ganyan.
This was tuition applied at Bolinao.